pinatang ka na natoy. Wala tayo ati ko ati pagal sumya ure ni Pilipina di kalman ka mangarain nala na kanot ta. Sugan di biton na nakukon. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Dito na sa Evan guys, oh. Hey, apa na kada daw? Salita ka na mga Ben, magsalita ka. salita ka man. Anong kinukuha niya, mais? Mais na pangbaboy naman yun, hindi mo naman makakain yan. Kasi po baboy siya kaya makakain. Oo nga. Wala naman ito. Mang panok, pagkain manok. So ito guys yung sitaw. Rico. Ito guys yung tanim nilang sitaw guys. Sitaw yan, sitaw. Ayan. So guys, nandito tayo sa gitna ng taniman ng sitaw. So nakikita ninyo may mga parsa, parsa bang tawag dito. Ilocano kasi tayo kaya parsa yung tawag natin. Hindi pa masyadong malalaki yung kanilang tanim. So nakikita ninyo yan. So ito yung balag. Alas 3 ng hapon ngayon kaso lang medyo madilim. Parang uulan kasi. Bundok.
Yan guys, kukunin natin yung kahoy. Itatanim nila kasi sa sa bahay. Ayan guys, kukuha tayo ng tamarind. Yan o, tamarind. Ayan, tamarind. Imumukbang natin dito ron. Nagtugtong kayo? Ayan guys, oh. Ayan, tamarind challenge again. Napinatang ka na nato eh. Kagala tayo ati ko ati pagalsumya ure ni Pilipina di kalman ka sa ngarain nala na kanot ta. Sugan di biton na nakukon. Di ba pagbarinan nyo ang kalangaka nga to ay? Oh, at kalangakang talaga. Suday tayo yung isip ko mami pagalsum na. Ganito nyo ang mga kukunta kasta nga mo i-dijon pa dyan. Ay nagamas lang. Nagalasam na sa may. Pagalsumya oh. Na? Ay, madamdaman ano may pasok. Hindi nagganos lang ay banti kita anta at ano to. Kalangakang ginagduman. Dapat din na. Hindi nagganos lang. Hindi nagganos lang ay banti. Pilipino niya. Watch out Madam Krishna. Dito challenge na naman kita oh. Tamarind. Mukbang tamarind. Challenge. Guys. Pause ko na. So dito kasi guys, mayroong malalim dito na well na hinukit. Nordi idam to di bagbaga kini narding mam imposible ni nordi bigat dia ako di na sila ako na pay payagan ta ng Hindi ko alam, wag na. Kasi hindi tayo nakapagpaalam. hindi ba ganda puro ganyan abot-abot ya ganyan dia ni maya dia pa ni Taiwan mamut Oh shit! Yan yung well na ginagawa nila. Nakapost. Pangkin mo lang mo. This is Taiwan. Wala dyan. Upat nga po unti nagparutan nila. kurang aja mula na nanaktak kayo Ala. nag-grow out ay ban nag-grow out Si Watch out Madam Krishna. Dito challenge na naman kita oh. Tamarind. Mukbang tamarind. Challenge.
tinatapos ko na.